won't give you food, kung naamo sa table, you should go down. Bayot, guwapa kang uyab, bibi-bibi. Ah, jogging. Pa-abs. Road to abs. Ito ito ano. Kuya, alin na? Ay, ano ba? Ito magalo, mani ka dili. Tuwagan na po Alin ka. na! Alin na! Ginuko. Mamaya pa yung si Jig Yan, dyan. meron nga dili, dinilutang ang kuan. Pag-ulaw siya. Yun ang... Ay, magulaw-ulaw. Pangitan ka ni Jigjag, dili. Kaya na bang? Alin na! Ginuko. Rata mong kaadto. Muni bahaw din. Sabi ko, gusto makita sa atin. Ah! Ang tinasya. Ay, sorry mo din. Ay, sorry ma. Mangan tayo. Ayan, lo, kung na may kamera. Adi ay, nagali. Ay, di naman kakakitaan. Ulan, huwag man di ay. Kailan naman tayo? Manager ni mo? Hindi man na live na? May bad. Hindi, di man sila sikat. Lagi. Kaparo din sila sa imong... 3,000 followers only. Na-follow na yun. Ano yung magitan di, bawal. Uya mo sa manager. Ay, ano? Uya mo sa manager. Saba, uya mo sa manager. Sa ito, man. Sa ito. Sir Bros, nasi ko din boxer sa malitbog. Gabi mang karon. Ano trabaho? Kung uya mo sa manager, maulaw dyan, madog ka. Kaya ito ba kay Jigjag? Dali ka. Kapag Jigjag wala. Ano ka? Wala na baan yung malitbog, yun sa ba? Nagpud niya, no? Nanggon. Ang sa ba si Lidron? Alam ba yun? Wala po. Mayang hapon. Mayang gabi. Mana ka din? Ano kayong ko ni? Ano man ka? Dan! Ito, biya, bigas. Boleh ba karon Dan? Sama. Ito, boleh. Yan nagpabook 13-14. Aircon. Oh. 14, wala man, 14 natin ang bigay. Oh, 14. Doon ka buok. Dua ka ikaw. Ayaw masakit doon. Ah, sila. Oh, sa GG. Wala yun. Didilo. Dilo. Umuwi na na. Gusto na saing? Ang sitaan. Ha? Ito sila gab. Oo.
Ano na gulay ba? Ito lang ang ito. Magdibo. Bilang pag-idol sa mga Sabay dito yung mo rin siya. Okay. Dance sa dance. Ha? Dance. Smell ka dito. Lag na siya? Same, di ba? Ano yan? Nakamutan ako pa uwi na ako na. Ano ba kaya? Sabay mo. Tabok. This is the best. Benta yun. Ito naman natin. Araw-araw. Like araw-araw. Coffee yun yun. Kasi yan lang kasing afford nila. Totoo lang. Hindi. Practical kasi sila. Kahit naman kami, yan lang yung Nangka. kaya namin. Nangka. Gata. Gulay kasi talaga. Pag-split at biyon, hindi mawala. Kaya wag kang magbenta rin ng bulalo-bulalo mo. Hindi tabaw lang naman. Siguro ka na sinigamit. Pero umang. Gata. Kaya mga kaibigan niya. Hindi mo sa kayo may kauya. Pang sabaw lang naman. Hindi sa kayo. May nagawa ba ng sinigang ka? Maraming na. Pino pa yung sudan dari? Wanti ka? Ha? Birthday pala. Ayun na. Kaya, buka. Ay, tayo. Ito ka itong dahol-dahol. Ba? May meron naman. Sabi nila yun. Ano? Live mo doon. Magdala dito si ano? Talaga? Ayan. Kaya nagbili nito. May ano kasi kamay. Isang ko. Dali mo yung table. Ito naman pa ako dito. Ay, dapat oh. Ikaw ka ba? Wala yung call ba sila? Ano oh? Ano na yung offer siya? Mausap ko din. Bawal na naman. Bawal na sa amin. Ito, hindi ko magatang mo. Ale. May Siguro nakita si Panda. nawala po.
Kasi kita sa'yo ikahapon. Yan, yan, saan yung pamilya mo? Sabi ka. Ano gano'n? Nakalan, makabulat, gusto lang. Mamaya. Ay, itlog na, kaya hotdog na ang tachay. Which vlog then? Kailangan na pumunta doon kayo. Naman. Story. Hanapin mga memories ko na yun. Hindi rin ako mag-dare o photos ito sa video. Itong bagyo, itong wala itong body ko, pinag-delete itong Sunod sa drive sa infinity na. Pwede din na siya. Stand? Baka, bangat ka nito pali. Ito lang dami na. pero makalit mo din siya. Dapat. Kaya, ang hirapan ko, so, bakit At sa libig kayo bang Dali na. Dapat na market. Dali na, ubos ang palinda mo, ma? Kanina, oo. Kasi lahat ng senior high kanina, andun, ang dami nila kanina. Senior high parang 11:30. Hindi na ubusan Palahad. ka. Wala rin, hindi rin kami nakapananghalian. Diba? Hmm. Pati alakad mo? Bago Oh, wala ka. ka. Hmm. Tapos minamarinig ko na agad yung fried chicken bukas. Nakupas. Ano na lang, ready. Gani or gani? Alakay ko, boss. Basta senior high. Actually, nadagdagan kami ng senior high. Dati mga teachers na kamanghilang high school na. Nagluto kami ng addition na 1 kilo na manok adobo. Tapos dagdag ako ng 10 fried chicken. Purot ka din. Mga ibang teacher, take out Sunday. Punta na kami, ma'am, wala na maupuan. Nakapagawa na ako. Hindi nga ako makapag-vlog na ng ano. Adi. Umuwi pa si Ate Vivian kasi may pinuntahan na importante na ano. Buti ano si Titay. May extra si Vivian. Mga bata. Huwag ka na ang iyong ma. Kunyari, makikita ko, masyado naman ito. Ako naman natin dalawang putahin. No order. Ano may bawas naman? Imbis na 38, so 15 na pinili. Gano'n kanina ngayon wala din, ma. Ay, alam mo ba? Ibili nga ako na ng ganito, oh. Kasi bawa yung mga nakahal ko na nangalin. Ma'am, siya sandali ko lang premya. Na, kahit na naman. Makakatawa lang kasi may mga ibang ano na nagpupunta ba. Segulan? Tapos lalaki pa sa Friday. Na kayo. Wow. May aura ngayon na. Wow. Close line. Magbaback to back kayo? Back to back kayo ngayon? Taray tandem. Ako nahihirapan sa dibdib mo. Hirap na hirap yung pagkapunan. Yung isa rin po. lang sa TikTok. Ayoko naman yun. Ayun kumain yun, baka madala kasi. Baka masundot. Wala na kasi pag-pagin. Hi live! Hi live! Ala, Okay ako baso. Ulam ko yung sakit.
Grabe. Pero may ubo siya, 8 months na. Baby. Bakit? Biyalik ka naman kita eh. Hindi mo kaya ituto. May cheese stick pa nga ako. Di paano y- luto na yan, syempre. Ano naman na lang yun. Ha? Ay, magkano yung anong kalat? Yung orange na super kalat na kung ano lang na may burn mo. Para nga dun kay ano, alapad. Kasi para mag-work-work. Ate na Let's go, gang! Olivia. Shaday! Ow, ow,